Hi guys, good morning po. Ngayong araw po nandito kami sa aming farm. Magpapa-harvest po ulit kami ng palay, yung kay Kuya Ulan po. Yan, andito ang ating mga kasamahan, mga busy sila. Pancake na naman, walang kamatayang pancake. Uubusin natin to. Oh, yan oh. Kasi mas gusto na yung kadugyot yan dahil busog-lusog sila. Busog-busog. Kaysa sa tinapay, hindi makakabusog. Dito lang kami sa sa gilid ng kalsada. Taraste, may pancake na wala. Kasi malayo yung sa sa kubo. Saka walang tubig. Yan, nandito kami. Sa Antipasing guys, nag-enjoy sa pangangawin ng tilapia. Inubos na ni Antipasing. Suda nga anak-anagan. Ay, kabsalap ka sa pispa. Ay, asaw ti kabsat lang na. Bilas, anong tawag doon? Medyo malalaki yung nahuli mo, ante Ginabalik namin kung may baka naman mamatay na yun, ante. Nililinis namin yung yung aming ipapaulam sa mga magbubuhat ng palay. Siyempre present na naman ang team Kadugyot. Always. O ang sisipag talaga ng mga yan, guys. Talagang full force nilang mga magkakasama. Kung saan ang isa nang doon din sila. Kaya paulamin natin sila ng masarap. Kasi deserve nila. Deserve daw nila ng masarap na ulam. Ipag-ano ko sila, beef stick. Alam mo yung isang beef steak? Ay, wala awa. Sarap yun. Wala. Dagang. Maghabol tayo isang no. Sabi ni Basa. Wala man kayo nagupitan. Saan na? Ito. Hindi makabili doon. Wait lang ina. Puna yan. Naggayang-gang manggar dato yung tilapia. Gayang-gang. Kulagtit nga kulagtit. Ito lang. Biningwit lang to na Antipasing. Namimiss ko kasi mga whale, kaya nangawil ako ng ulam namin yung tilapia. Dalawang harvester guys yung yung gagamitin nila ngayon. Para mabilis. Nasa rin to na ilan pa atin na Risa bang i-harvest nila? Hektarya. 2.8. Nasa 2.8 hectares pa. Kasi kung kawawa din na, walang naani. Si 1.7, 28 lang daw. Sino? Diesel. Hindi. Diesel na Jolly Joe. Hello. Jolly Joe. Puntahan natin yung nag-harvest doon. Grabe naman kalalim. Guys, na nyo yung namin magpapaya. Ang daming hilo. Na siya natumba, sobrang bigat na. Hindi niya na kinaya. Oh my goodness, ang sarap nito. Wow, ang malaki. Ayan.
Ayan, maghahakot na guys ang mga team kadobya. Ano ba, Sang? Ha, anong masasabi mo sa inani ni Papa mo? Maganda ba ang palay ni Papa mo? Ha? Maganda? Sana marami siyang maani, no? Para ano? Para maraming kwarta. No, lubog na to yung traktura. Ano kuya ulan? Dami nga ano? Buntit pa lang. Kanay sa ako. Gumagawa sila ng dami ng traktura. Sobrang putok eh. Gilster natin isa. Ayun guys, kailangan nilang ilipat yung kinaban kasi ano, nabalaho na yung traktura. Sobrang lalim. Deskarga.
sampalok para pang asin dun sa ano, tilapia. Ay, grabe kainit. Walang kahangin-hangin eh. Kalinsangan. Kinapitas ka lang. Ante! Nay, nay. Walang kamatis, sinasibang ko lang sampalo. Sarap. Sarap yung sabaw. Bago mo lagi ilagay itong asin niya pag magaw mo na yung sitaw, paluto na. Laki oh. Sarap eh. Pero, bunga. Sarap isaw-saw niyan guys sa bagoong. Nadwa lang mga kalampipet. Kalumpipit. Kalumpipit daw pang sausaw sa bagoong. Oo. Oh. Wow, sarap naman ang ating ulam. Look. Tapos doon guys yung niluluto natin, ano naman yan? Beef steak. Oh, diba? Nasa bukid, pero Alright, may pa beef steak ang mga kadugyo. siya kasi pakainin namin eh. Ha? Buksan mo nga daw tayo. Yun, ang sarap naman. Wala, hindi nila matanggal yung isang ano, rotor. Naglumlom. Dalawa naman, buti nga dalawa. Wow, Sarap, pantay oh. ng ano, sampalok. Doon pa yung nahugasan ko sa baso. Sino eh, nagdala. Ante ko. Ayun ang lagyan natin ng kanin. Dahon na lang kaya. Sarap. Sarap. Tapos may sili. Oh. Feeling green. Gusto mo sang? Natisting na nagbuwa si Lovers. Delikado niya. Nagbara. Yeah, merienda na mga kadun. Hindi ka maubos. Sarap naman yun. Kasi nilagay mo lahat. Yung klase pepe nyo. Malambot na ba yan, Day? Lahat man sila may ngipin. Yun guys, update tayo. Tapos na tong kalawakan dito. Doon na sila sa taas. Sabi ni Kuya Ulan guys, ano, naka 250 na daw. Wow, sana all. Na, awan lang lang ati trakturan na eh. Nagpiltak. Yung pala na yun guys, bali ilalagay muna nila sa ano, sa plaza. Para mabilag bukas. Saan yung iba ay? Yung pala? Ito na yan natakda. Yun guys,
bali lulutuin naman ng tipasing ang ating sinampalukang tilapia. Wow, ang sarap. Sarap ng sabaw niya. Ante, damihan mo ng sabaw. Asim, kilig. Para mag-asim, kilig tayo. Daming sampalok ko. Nagsunod yung mga tuta. Siyempre, butong galgalin na. Yung panagkakana. Ayun o, nagsunod Okay yung na mga yan. Natanggal na yung buhok-buhok. Ugat-ugat. Yung mga tuta namin. Puno ang ating kasirola. Balik mo dun sa kubot, pakainin mo. Hello, wow, sarap-sarap yan. Ako, manganta yun, bagis. Okay guys, bali dito kami magsiset up ng aming table for lunch. Mumukbang tayo guys at mga butong mga kain. Kailangan may ano dito. Bigyan mo ng kanyan. Tanggalin kaya natin to. Sarap kumain sa bukid. ng dahon. O ibaliktad natin. So, bawasan tayo natin. Ito na yung ating beef steak guys. Di natin sure kung lumalaban o hindi. Di yung kanin dito na lang tayo. Pambulay. Tumbling mo na dito. Buhatin nyo na ang lechon. Dalawang kaldero yung kanin namin guys. Ay, 10 kilo lang itong lechon. Sarap. Apan niyo mo. Apan damain sa ako dito. Inap. Ay, magding na May ano naman yan, may saging. saging na yung buhatin mo lang tayong saging. Walang larog pa tayan, guys! Ano ko natin mo? Tanggal ba sa konti? Ano ba yan? Nagtangtunaw. Sang, ipitan mo asang ng bato sa. Hindi tang Wala pa yung ating ano dyan, sinabawan. Kain! kain. Siyabi. Ayun. Yun o, nauna na yun. So, ibilig. Ano kan ko na sa balong pananigan. Sarap. Sarap. Igop sabaw tayo guys, oh. Sarap. Basang, oh. Sarap ng pesto mo. Huli. Yung mas mahal. Doon na kayo maghugas ako sa timba. Kastanan, dagdag yan, no? Ayun ang kuno, tubig. Makugas tayo doon. Ng kutsara? Wala. Doon, oh, may timba man doon. Kutsarain mo, eh, may tinik yan. Mas masarap magkamay. Munugasan na yung anong garong puti. Gula. Kainin mo daw at yung isa yung mga gusto. Nagbibig na. Teka lang yun, ha? Makapal nga. Yan. Kuya Ulan. Mga katamtamin. Ayos balag. Dos. Sarap. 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 Yun, oh. Yung baka. Maganda nyo tingnan ka na, oh. Kain po. Ganito talaga ang buhay ng magsasaka. Kahit saan kaabutan ng gutom, inubsak mo laktan.
Hunti arte-arte. Tabukaro. Tabukaro daw. Time check tayo guys. 2:51. Nabalaho na ang ating mga traktora, hindi na makalabas. Sobrang lubak. Sobrang putik. Ayan. Tapos na guys na harvest. It's a prank pala guys yung 250 kanina. Bawasan nyo na guys ng 20. Ilan na kailan? 230? 230 daw guys. 230 ka Oh, hindi ba? naman sa- Not bad. Ah, laki ng palay ni Basang ah. Parang baka. Daming pagkain ni Basang. Bakit niyakap mo na yung traktura? Bakit? Anod! Nahimatay si Anod! Akan na mo. Kinawiwitan yung trakturan. Nan ano kan? Diretso na yung daan. Ayan guys, pauwi na po kami. Nagkisakay kami sa traktora. Ano may itsura namin dito? Dako. Wala, okay. Ne, duko.